Kung hindi man dumating sa akin ang panahon na ako ay mahalin muli. Talagang ano na boses ko. Paus na. Hindi na tayo maka-change career nito. Susa na maging singer eh. Wow, ha? Wala na talaga. Kapi na lang tayo. So may malamig na tubig. Wala eh, mapasaway yung mga bata eh. Kailangan tayo lakas ng boses pa. Asahan mong di ako magdaramdam kahit ako ay nasasaktan.